mag-snacks ka ng hapon, tapos yan yung ano mo, yan yung view mo. Parang ano mo yun, yung pinagshootingan ng Twilight, yung nagbe-baseball sila. Nagbabakasyon! Hello, Ading Jillian! Hello, Ate Jillian! Sabi nyo nga, hi, Tita Angie! Hi, Tita Angie! Oh, that's the pool! And, look at the camera! Hi! Hi, Tito Mac, mga babysitter tayo ngayon. Babysitter. Sinong baby namin? Sinong baby? Baby Becker! Tapos, si Mami, nandoon. Dito kami guys sa Baguio City. Kasi nag-birthday si Jillian. Hindi ka na, dali! Ayan. Dito kami sa may eat all you can nila. 2 to 5 p.m. Yun, para, madami, pang merienda. Let's take a picture here. Ang ganda ng ambience dito. Tapos syempre ang lamig. Grabe. Ang sarap sa feeling. So, baka makapiright tayo sa music. Ay, meron akong ganito. Hindi ko pa natatanggal kasi nag-dexamethasone ako. 3 doses. Simula last night. Kasi namabaga tong thumb ko. Kasi yun nga, na-injure siya. But yeah, okay naman na ngayon. Nagagalaw ko na siya so far. Tomorrow, we will go on. Mamamasyal kami ni Mac. And then, on Monday, we will process a lot of things here. PRCs, mga ganyan. Tsaka sa mga papers pa ni Mac pabalik. So, yun lang ang gagawin namin. And then, afternoon ng Monday, ang hectic nga ng schedule namin eh. Sa afternoon ng Monday, may meeting ang mga head nurses. Tapos after ng meeting, patagupan kami. Wait lang! Darating pa si Tito Mac. Hindi ka nilalamig? Hindi ka nilalamig? Hindi lang. I got you! Run, Jill! Nahihilo na ako sa inyo na mag-video, ha? Mag-hi ulit kayo kay Tita Angie, dali! Mag-hi ulit kayo. Dito, mag-hi ulit kayo kay Tita Angie. Mag-hi ulit kay Tita Angie. Hi, Tita! Hi, Tita Angie! They got me! You catch me! I'm gonna run! You catch me? Anta na! Mag-vlog kami. Let's go. We're going home now. Come here! Come here! Come here! Gulo ng batang to. Let's go. We're going home and we'll have dinner at home. He's just playing to the snow. Hey everyone. Hi everyone. Today I'm here in Mines View. I'm gonna ride the horse. Oh, nagsakay ka na ng horse. What color is the horse? What color? Pink. Come here. We're done with the horse. Tapos na. We're going there. We're gonna buy some souvenirs. Yan. Paglagyan. Mga damit. T-shirts. Caps are not for picture taking. What do you want? Ooh, this one is good. 5 for 100. Peanut brittle. And then, lengua. Ate, ilang months po bago po nasisira yung lengua? Ay, may expiration. 2018 pa, bongga. Ay, nabububo ka. Hey guys, nandito na kami sa La Union. Kakababa lang namin. It's already 12:30 and yun, ihatid lang namin si Bebe. Hanatid namin sila mama ni Mac. And ihatid lang ulit namin si Bebe sa bahay. And then atid ulit kami ng Baguio. Kasi for tomorrow, we should be early and matutulog na kami doon sa Baguio, doon sa pinsan ni Mac. Para kasi madami kaming lalakarin na papers bukas. Maghiwalay kami ng lakad ni Mac. Ano pinasabi ko? Chocolate. Hiwalay kami ng lakad ni Mac. Kaya sabi ko, iwan na namin si Bebe. Kasi mahirap pag dala-dala namin siya. Buti sana magkasama kami ni Mac. Ito kasi feeling niya kami ata yung magulang niya. Hey
guys, dito na kami sa Bell House. No, Camp John Hay, but we are heading to the Bell House. Para, try lang. Kasi tagal na namin dito nagpupunta, pero hindi pa kami nakakapunta ng Bell House. Tsaka yung ibang pasyalan dito. So, yeah, let's go. Yes, andito kami sa, anong place to? This is the place, guys. Yan. Ano to? Bell House Theater. Amphitheater. Let's go! Pag nagpunta kayo dito sa Baguio, guys, punta kayo dito, grabe. Ang ganda mag-picnic, ganyan. Tingnan mo, very relaxing. Lakad-lakad lang. Sunset tayo dito. Ayan. Nakaka-relax. Tsaka syempre malamig yung yung weather. Hindi naman sobrang lamig, pero at least chill. Hindi ka pagpapawisan eh. Saka kaganado namin mag-video, mag-picture. Iwan yung bag ko doon sa baba. Wala akong bag. History Trail. Trail. And we're here in History Trail. Ang low ng energy kong nagwa-vlog. Kasi ang tahimik dito, guys. Sobrang tahimik. Tapos, parang may hiya kang, mag-ingay-ingay, mag-high energy ng, high energy voice, ganyan. Tapos, medyo madilim na kasi sobrang napapalibutan kami ng mga pine trees. Ayan. Parang mo yun, yung pinag-shootingan ng Twilight, yung nagbe-baseball sila. Parang dito yun. And finally, we are here in Bell House. Pagod ako dun. Sa History Trail. Wala lang. Wala lang, pero nakakapagod kasi hagdan. Pababa tapos pataas na naman. Kaya pagod ako. Dito na tayo sa Bell House. Ang sarap ng hangin dito, guys. Parang nagbabakasyon. I like it. Parang gusto ko ganito yung bahay ko. Yung may ganito. Yung may porch. Ganyan. Tapos ganito yung weather. Buti na lang yung lalaki kaninang nandito. May mga kids siya. Tapos sabi niya, ako na lang mag-picture sa inyo. Picture niya kami. Ang ganda. Promise. I like it here. Diba? Ang aliwalas, guys. Oh. Look at that. Look at this view. Diba? Kapag morning, nagko-coffee ka, ganyan. Tapos, yan yung naharap mo kasi may mga table dito sa harap, dito sa loob. Oh, gusto ko ng ganito. Kaya lang ang mahal na ng bahay dito sa sa Baguio. Pasok muna tayo sa loob para, ang init na ng scarf ko. Para makita natin. Oh, nice. Aray ko. So, here's the place. It's just like an old American house. Ayan. Tapos, alam mo yung mga kurtina nila, yung parang mga shabby chic curtain dati. Tapos, ganyan. Ang cute. Tapos, naka-wallpaper din doon. And then, here is the chimney. Tapos, may dalawa tayong sculpture dyan. Tsaka dyan. And here. And of course, yung ang tawag dyan, checkered na mga ganyan. Or plaid, I mean. That's it. Oh, these are there. What are these? Ay, pang sa chimney. Nice. Yan. Tapos, dito naman, parang medyo open concept siya. Dito naman si dining area nila. Ayan. Tapos, paglabas mo dito, yung view. Oh, ay, diba? Pag mag-breakfast ka dyan, sabi ko na nga, paulit-ulit ang lamig. Sarap. And then, mga ilang seaters din to. Of course, they have that chandelier na old style. And they have a room here. Oh, may tao. Baka mamaya may makikita tayo ng Oh, nice! Tapos ganito, no? Mag-snacks ka ng hapon. Tapos yan yung yan yung view mo. Ganda. Nice. So nice talaga. In fairness talaga dito, guys. Nakaka-relax. Ang sarap sa feeling. Ganda yung ganito. Ang lakad-lakad lang. Diba? Lang. Tapos mamaya mag-picnic kayo dyan. Baon kayo ng sandwich. 15 pesos per person lang kapag sa ground kayo. Yun lang yung bayad. Pero pag magti-table kayo, 450 or something. Oh, may sila dito. Ang tawag dito yung parang nature map. Parang ganyan. Tapos ito na naman yung dekoran ng Bell House. Sobrang ganda talaga, guys. Kasi alam nyo, ganito yung mga gusto ko na na backyard. Yung parang kang nasa abroad. Tapos, ang lamig, ang aliwalas. Yan, medyo nainitan na ako kasi naglagay ako ng ganito ko. Pero kailangan natin yan. Sarap. Ang galing, gusto ko ng ganitong bahay. Yun lang, hindi ako makapag high energy talaga kasi
ang tawag nito, walang tao, walang katao-tao, tapos feeling mo may madidisturb ka, parang ganun. Ayan guys, nag-enjoy naman kami dun sa may bell house. Maganda dun kasi parang solo mo yung buong bahay. Tapos maganda mag-picture-picture, walang tumitingin-tingin, walang maganda mag-video-video, ganun. Pero lipat na kami, punta muna kaming, saan tayo pupunta din? Sa Tamawan Village. Yeah, we will go to Tamawan Village. Magka-pimple na naman ako. After ko nito, nakalabas na yung review ko ng red tomato sauce. Tomato soup. Pero ito, nagka-pimple ako kasi 1 week ko na siyang hindi nagagamit kasi ubos na siya. So, yung avocado soup naman re-review natin. I'm gonna end this vlog now guys para yung susunod na vlog sa ibang place naman kasi magiging masyadong mahaba na ata to. I don't know but let's see kung ano. Depende pa. Pero ang ganda ng lighting. I like the lighting, girl. Wala kang si Rain laging ganito. Alright, rock and roll to the world. We are using pala yung Google In Maps. 200 meters, turn left onto Easter Road. Yes, Google. Thank you for reminding us. Ayan, ginagamit namin si Google Map kasi dito sa navigation ng sasakyan yan. Like that. Hindi kasi nakalagay yung kunyari pupunta Turn left onto Easter Road. Yeah, thank you so much. Tamawan Village. Pero nakalagay lang street. So kung hindi mo alam kung saan yung street ng Tamawan Village, hindi ka na makakarating doon kasi wala siyang dito. Hindi nakalagay na Tamawan Village, ganun. Straight lang. So ginagamit namin yung Google Map. Ayun. Lang, isa-search mo siya online and then kapag na-search mo na siya, start mo na yung nagsasalita. Kahit i-offline mo na pag nagtitipid ka ng data. Yun. Continue In naman. 500 meters, turn right onto LTTK Road. Continue. Hindi ko tuloy naintindihan. Easter Road man. Easter Road. Ayun. Diretso naman na siyang magsasalita kahit offline na. So yun lang guys, yun yung tip natin for today para sa sa na-discover natin, na navigation natin. Kasi wala si Waze ayokong download pa ng app. So yeah, that's it. So I'll talk to you guys later. Bye. Bye.